Andito po si Carlito Ruwaza. Hingi sila ng tulong idol na makuha o mabawi ang motor na kusa niyang ibinigay sa kanyang nakabanggaan noong November 13 pasado alas 7 ng umaga sa Pasay. Bakit po kasi sinurrender yung motor niyo doon sa nakabanggaan niyo? Natatakot ako lang mag-isa po. Wala. Sino po to kasama niyo? Anak ko po. So ngayon gusto niya po mabawi? Kailangan ko ng service po magtrabaho. Magandang hapon po, Sir Fernando. Ay, magandang hapon po, Sir Rapi. Sinabi naman niya po, kusa niya po ang binigay, hindi niyo po kinuha, ano po? Opo, Sir Rapi. Pero Sir, gusto na niyo po makuha para ginagamit niya yung panghanap buhay. Nakakaawa po, pero nakakaugalian po kasi nila na pagka nakabangga sila, tumatakbo po sila. Eh, kung makita ko lang po naman na maliit lang po yung gas-gas, eh, pagbibigyan ko na po sana, eh kaso po, tumakbo po siya. Ano po yung nabangga sa inyo? Motor din? Ano po, kotse po, Sir Rapi. Magkano po yung damage sa kotse? Bali po 5,000 po. Anong trabaho niyo po, Sir Carlito? Construction po, mason. Ilan po anak niyo? 6 po. So hindi na kayo nakapagtrabaho dahil dyan? Hindi, 3 araw na, Sir. Pero inaamin niyo kasalanan niyo talaga? Ang ano po kasi ganito po, ang kwento ng tatay ko po, naramdaman po niya na may tumama. Parang sinasayin niya po yung tricycle, parang yun po yung ano, kasi yun po yung nandun sa unahan. Saan kayo nabangga, Sir Fernando? Sa may bandang kanan po. Anong parte ng motor niya ang nakabangga sa kotse niyo? Yung harapan po, Sir Rapi. Sir Carlito, kung harapan ng motor niyo ang nakabangga sa kotse niya, mapapansin niyo yun. Una ako sa kanya. Mas nauna ka? Una ako sa kanya po. Ay, teka muna. Sir Fernando, kung siya ay nauna sa iyo, hindi niya pwede mabangga ka ng harapan ng kanyang motor. Baka nagkasagian kayo at sa may bandang puwet niya. In this case, ikaw may kasalanan kung puwet niya ang nasagi mo. Hindi po, Sir. Ano po, yung umovertake po siya sa may tricycle. Sir Carlito, hindi mo ibibigay motor mo kung talagang wala ka nagawa. Kaya ako ganun, Sir, kasi nalito ako, wala akong nagawaan ng binangga niya ako. Natatakot ako, laking tao kasi, Sir. Naduro ka. Kumbaga, inabot ka ng takot. Natakot ako, Sir, eh. Pero, Sir Fernando, whether yan po ay kasalanan niya o hindi, at whether yan po ay kusa niya ibinigay sa inyo, hanggat wala po kayong pirmahan, pwede niyo pong kunin yan at any time at kapag pumalag po kayo, makakasuhan kayo, Sir. Ganun lang po. Di ano na lang po kami. Mag-aayos na lang po kami. Ibalik niyo na lang po sa kanya, Sir. Oo nga po. Ganun na nga lang po, Sir. Kung makikita niyo, Sir, sa picture, durog yung likod ng motor ng tatay ko. Diyan ba picture? Sir, dito po. Kung makikita niyo yung motor ng tatay ko, durog po talaga, hindi yung buksanan ng susi po niya. Pinuwaitan mo siya. Tapos, talagang may problema ka rito, Sir. Opo. Kaya nga po, dapat po ang mangyayari, magkakaso na lang siya kasi yun nga po yung advice ng police. Sir, ganito na lang saan gagawin natin? Opo, Sir. Bukas na lang, Sir, kunin namin yung motor. Kahit ngayon po, Sir, bibigay ko na po yung motor. Sige, sige. Okay, kukunin natin ngayon, okay? Siya na lang nagtatrabaho sa amin, tas 3 kaming college. Sabi ko, hindi pwedeng ganyan. Kasi nung nakita ko yung motor, yun lang po yung naging service ng tatay ko. Tas sabi niya, hit and run daw, kakasuhan daw niya tatay ko. Bala ko kanina, ako na sana magbabayad. Pero nung marinig ko na binangga yung puwit ni Sir, ay hindi pwede. Lumilitaw na talagang naapirito si Sir. Pero walang tubo sa mangyari dito. Kukunin natin sa gusto niya yung motor mo kasi naniniwala ko na natakot ka lang kaya isinurrender mo na. Ngayon, doon po sa pagbangga sa iyo, anong gusto mong mangyari? Gusto ko talaga, Sir, na paanohin siya. Kinagulat talaga ako, Sir. Kasuhan natin. Nalaglag po ako, Sir, doon sa motor. Tapos nag-ready ako na mag-alis sa flight, Sir. Okay, naniniwala ko sa inyo, Sir. Kung halimbawa sinabi niya, pa-repair na lang niya motor niyo, tapos magbibigay siya danyos. Papayag ako, Sir. Pwede na yun. Sige. So, Sir, yung motor kukunin na bukas. Bibigay ko naman po, Sir. Sir, paano itong pagbangga mo sa puwit niya? Kasi nung pagbangga niyo po sa kanya, nalaglag po siya sa motor. Opo, Sir. Doon po, Sir, meron pong crime committed. So, Sir, kung ako sa iyo, makipag-ayos ka na lang dito. Una, ibigay mo yung motor at mag-usap na lang kayo maayos. Pwede? Opo, Sir Rapi. Sige, sige. Mag-usap na lang po kami. Pasensya na po kayo sa abala po, Sir Rapi. Sige po. Sasamahan po namin sila, Sir, bukas at kung saan kayo magkita para maayos to. Okay, Sir? Opo, salamat po, Sir Rapi. Salamat po, Sir. Kung ano yung mga sugat mo, singilin natin, tapos yung repair sa motor, singilin natin. Tapos kung meron pang konting danyos dahil hindi na ka nakapagtrabaho, kunin natin. Kung hindi siya pumayag, demanda natin. Okay? Sige. Salamat po, Sir. Salamat po. isettle na lang daw po nila, ibalik na lang daw po yung motorsiklo. Ma'am, ang ano ko po, magpatulong ako kay Sir G nung pagpa-repair kasi wala po akong pira na sapat. 5,000 na po, ayusin ko na po. Para matingin mo pa, abutin lang ano yan. Ito, itong tapalodo. Tapalodo at saka ito, tapalodo. Tapos plus itong ilaw sa likod. Tingin mo, abot na yung 5,000, okay? Abot na yun. Abot na yung 5,000 dyan. Sir, yung 5,000 po ba na binigay po sa kanya na pangpaayos po ng motorsiklo na to ay kasya naman po sa lahat po ng damage? Kasya naman. Kasya naman. Basta sa kalooban ko lang siya bibili. Kasi ang motor ko rin po, Honda Wave. Sir, malinaw po. Tatanggapin niyo po yung 5,000 galing kay Sir. Opo. Tapos babalik na po yung motor sa inyo. Opo. Magkakasundo na po. Opo. Wala. Opo. Sir, ibigay niyo po yung 5,000 today? Opo. Sige po. Opo. Sir, Rafe, nandito na po yung motor ko, nakukuha ko na po. Salamat na marami, sir. Hindi kita makakalimutan. Biyahe na po ako, sir. Dito na yung helmet ko, ready na. Nakasakit na ako, uwi na ako ng Antipolo, sir. Salamat.